sa iba't ibang lugar sa Luzon. Ganyan kalawak ang pinupuntahan ko sa pagbabiyahe ng panindang produkto ng amo ko. Mula Apari hanggang Bicol, daan-daang kilometro ang nilalakbay ko, kaya halos pamilyar na sa akin ang mga pangunahing karsada na dinadaanan ko. Sa isang daanan bulubundukin, maraming tulad kong biyahero ang umiiwas sa lugar na yon. Dahil mayroon daw ditong nagmumulto. Bagay na pinabulaanan ko. Kung minsan nga ay dun pa ako pumaparada at nagpapalibas ng gabi. Sabi ko sa kanila, Baka hindi mo lang matsyempohan. Ilang biyahero na kasi ang naaaksidente doon. Katwiran nila. Hindi na ako nakipag-agrumento sa kanila. Ayaw ko kasi na ipilit ang paniniwala nila sa akin dahil mainitin ang ulo ko. Siguro dahil na rin sa nakagisnan kong kapaligiran sa loob ng pamamahay na nilakihan ko. Natatandaan ko noong wala pa akong asawa. Lagi na lang nagbabangayan sina Itay at Inay kapag umuuwi na lasing si Itay mula sa maghapong pakikipagtagayan sa mga kainuman nito. Galit pa ito kapag inabutan walang laman ang kaldero. Nagmumura ito at ibinabato ang kaldero. Siyempre, sasagot naman si nanay. Ipangangatwirang wala naman siyang ibinigay na pera para paghanapan siya ng makakain. Iyon na ang simula ng bangayan. Si Inay, hindi nagpapatalo kay Itay. Kahit ano ay ibinabadibag nito kapag nasaktan na. Kaya hinalong kalamay ang aming bahay. Sa inis ko naman ay galit akong bababa ng bahay at gagala. Humantong pa nga minsan ito sa puntong sa galit ko sa aking nagbabangayang magulang. Ang napagbalingan kong pagsusuntukin ay ang poste ng Meralco. Kaya nagdugo ang kamay ko. Nagkahamon din ako ng away sa mga taong dumaraan at naguusyoso. Kaya tuloy, nang patulan nila ako, umuwi akong bugbog sarado. Ang girlfriend ko na lang na si Leng ang tumutulong at nagmamalasakit sa akin. Siya ang gumagamot sa sugat ko. Piling ko noon galit ako sa magulang ko, galit ako sa sarili ko, at galit din ako sa mundo. Buti na lang at maunawain sa akin ang magulang ni Leng. Pinapayuhan nila ako palagi. So, para maiwasan ang gulo sa aming bahay, nagpasya akong itanan na lamang si Leng. Nagpakasal kami at nagsama. Subalit, di pa rin nawawala ang pagiging mainitin ng ulo ko. Nagiging dahilan ng basag ulo. Minsan, umuwi ako ng bahay. Kadarating ko lang ay nabalitaan ko na naman na humantong na sa barangay ang bangayan ni Itay at Inay. Concerned pa rin ako sa buhay nila kahit paano dahil sila ang mga magulang ko. Nababalitaan ko pa rin ang mga naggaganap sa kanila. Dala ko tuloy ito hanggang sa aking trabaho. Tulad noong isang araw, naibagsak ko na lamang ang toolbox sa aking minamanehong truck. Umangal na kaagad ang isa kong kapwa driver at inakusahan akong pinagdadabugan ko raw siya. Siyempre, dahil mainit ang ulo ko, sasagutin ko siya. Medyo paangil nga lang. Ano bang pakialam mo? Tugon ko sa kanya habang pinupukol ko siya ng matalim na sulyap. Ang yabang mo ah. Para kang nakakalalaki. Gigil niyang sabi. Doon ako labis na nagpanting. Iyong tila pinanggigigilan na ako ng kaharap ko. Ano bang gusto mo? Suntukan na? Wika ko. Doon na kami nagpalitan ng malakas na suntok. Nagpambuno kami. At kung hindi siguro kami inawat na mga kasamahan namin ay malamang na mas matindi doon ang magaganap. Pareho kaming nasuspendido dahil sa nangyari sa bahay. Panay ang himutok sa akin ni Leng. Tila ako pa ang sinisisi nito sa nangyari. Pati ba naman ikaw ay kalaban ko?
Sabi ko sa asawa ko, ang sarili mo ang kalaban mo. Buwelta niya sa akin. Palagi na lamang bang trouble ang mangyayari sa'yo? Ganyan na lang ba palagi? Laging galit at init ulo ang pinapairal mo. Pareho lang pala kayo na ugaling inay. Puro paninisi lang aalam. Siguro kung papatulan kita, baka maging katulad na rin tayo nila. Bakit di mo subukan? Kung lagi na lang ganito, mabuti pang umuwi na lang ako sa magulang ko. Sinong tinakot mo? Sige, umalis ka. Iwan mo ako. Pesteng buhay to. Lumabas akong ibinalibag ang pinto at nakipag-inuman sa labas magdamag. Hindi ko na inabot ng bahay ang asawa ko kinabukasan. Hindi ko na rin siya sinundo. Katwiran ko, natuto siyang umalis, matuto rin siyang bumalik. Makalipas ang ilang buwan pagkatapos ng suspension, muli akong nagbiyahe. Paluwas na kami ng helper ko sa Manila na masiraan kami ng sasakyan. Sa mismong karsada kung saan maraming natatakot na magbiyahe dahil mayroon daw multo. Mapipilitan tayong dito magpaabot ng gabi. Di kuya, pag napadaan ang kasamahan nating biyahero, sasabit na lang ako doon. Kuya Melchor, babalik na lang muna ako sa terminal para kasama ko nang pupunta dito ang mekaniko. Nahalata kong takot ang helper ko magpalipas ng gabi sa lugar na yon. Hindi ko naman siya pinigilan. Ikaw ang bahala. Tugon ko, ako na lamang mag-isa ang magbabantay dito. Naiwan nga akong nag-iisa. Paggabi na magsaing ako ng hapunan. Madalang ang mga dumadaang sasakyan, kaya para akong biglang naulila na sandaling iyon. Nakakain na ako, nang nagpapahinga ako ay may narinig akong tinig na umaalingaw-ngaw. Bumaba ako ng sasakyan at nagpalinga-linga kung saan nagmumula ang tinig. Isang matandang lalaki ang natanong ko sa di kalayuan. Multo ba ito? Nasa isaloob ko. Nalapitan ko siya, nakumpirma kong tao ito at hindi multo. Ginagabi ho yata kayo, lolo. Bati ko sa matanda. Malapit lang dito ang tirahan ko. Tugon niya. Dahil malamig ang simoy ng hangin, inaya ko ang matanda na humigop ng mainit na kape. Habang nakasalang ang takure, nakaupo kami sa truck at nagkwekwentuhan. Sa pananalita ng matanda, wari may dinaramdam ito sa kanyang mga anak. Retirado akong guro Anya, dahil biyudo at nag-iisa na lamang ako sa buhay. Iminungkahi ng mga anak ko na sa kanila na lamang ako pumisan at ipagpili na lamang ang lumang bahay na aking tinitirhan sa probinsya. saan ho kayo naninirahan ngayon sa mga anak niyo? Nasa Manila na sila lahat. Ayaw niyo hubang manirahan doon? Higit akong komportable sa tahanan. Naging pugad ng aming pagsasama ng aking yumaong kabiyak. Dito, malaya akong nakakakilos na maayos sa gusto ko. Pumayag ho ba kayong ipagbili ang bahay niyo? Hindi na ako nakatanggi dahil sa pamimilit nila. Nauna akong pumisan sa anak kong panganay, pero hindi naging maganda ang pagtanggap sa akin ng kanyang asawa. Palagi na lang nagtatalo at nag-aaway kung saan ako ang dahilan. Masungit kasi ang manugang kong babae. Sa pangalawa naman ay lumipat ako. Ganoon din ang kanilang naging pakikitungo sa akin. Kahit sa bunsong anak ko, puro pagkukunwari ang pinapakita nila sa akin. Mabuti kapag kaharap, pero pag nakatalikod, kulang na lamang ay ipagtabuyan nila ako. Nagkimkim ho ba kayo ng galit sa kanila? Napangiti ang matanda, sabay iling at tumingin sa kawalan. Kung galit ang aking ibabato sa kanila, ganun din ang aking tatanggapin. Walang hinanakit na itinanim ko sa aking puso. Ang Diyos na ang bahalang humusga sa kanila. Ipinagtimpla ko siya ng kape. Tinanggap naman niya ito. Sa pagitan ng paghikop ng kape, naihinga ko naman sa kanya ang aking personal na problema. Ganon din ang kimkim kong galit kung saan ito ang pinagmumulan ng hindi namin pagkakaunawaan ni Leng. Halika, sumama ka sa akin.
Maliwanag ang buwan na sandaling iyon. Sa isang bangin niya ako dinala at pinatayo. Ano hong gagawin natin dito? Sumigaw ka. Isigaw mo sa harap ng paligid ng bundok. Nagalit ako sa'yo. Hindi ko alam kung anong layunin niya, ngunit pinagbigyan ko siya. Galit ako sa'yo. Malakas kong sigaw. Pumailan lang ang aking tinig sa katahimikan ng gabi, kung saan lumikha iyon ng alingawngaw. Pakinggan mo ang echo na iyong sinabi. Hindi ba't galit din ang umalingawngaw na tinig? Ngayon naman ay isigaw mo ang mahal kita. Mahal kita. Sigaw kong muli na nag-echo rin at ibinalik ang aking tinig na umaalingawngaw. Karaniwang ang tinatanggap mo sa tao ay ang una mong ipinadalang mensahe sa kanila. At iyan ay ang galit. Kaya galit din ang ibabalik sa iyo. Pahayag niya sa akin. Pero kung ang paalingawngawin mo ay ang pagmamahal sa kabila ng galit na kinukuyom mo, pag-ibig din ang babalik sa iyo. Ninamnam ko ang lohika na kanyang sinabi. Totoo nga ang pinamamahay ko sa aking dibdib ay galit. Galit at galit. Hindi ba't ito rin ang aking inani sa mga taong nakakaaway ko, maging sa aking asawa? Ang problemang idinulot ng aking mga magulang ay dinala ko sa aking trabaho, sa aming tahanan, kaya galit ang namamayani. Kailan ko ba inunawa ang mga tao sa paligid ko at sa aking asawa? Tama ang matanda, isinarado ko ang puso ko sa katagang pagmamahal at pag-ibig at pag-unawa. Biglang umagaw ng pansin ko ang malakas na busina ng sasakyan dumaraan. Mabilis ang takbo nito at nakatutok ang headlight sa aking kinatatayuan. Nang tamaan ng liwanag ng ilaw ang matanda, bigla itong naglaho na tila usok. Ikinagulat ko ang aking nakita. Akala ko ay namalikmatalaang ako. Pero nawala na ang matanda. Kilala ko ang driver, si Michael, nakasamahan kong biyahero. Nag-usap kami at tinanong ko sa kanya kung may nakita siyang matanda kanina sa tabi ko. Wala akong nakita. Ikaw lang ang nakatayo dyan. Sigurado ka? Umiling na lamang ako. Pag-alis na sasakyan ni Michael, naramdaman kong paninindig ng aking balahibo. Nagpatindi pa dito ang lamig ng aking nararamdaman. Hindi na ako nakatulog sa magdamag na iyon. Parang naroroon pa rin ang presensya na matandang kausap ko. Kinaumagahan, sa pakikipag-usap ko sa ilang taga roon, na di kalayuan sa hinimpilan ng aking truck, na ikwento nila na may naaksidente raw sa lugar na iyon, kung saan 5 ang namatay, 3 babae, 1 lalaki at 1 bata. Mayroon po bang lalaking matandang kabilang doon? Iyong 1 lalaking balita namin ay retiradong guro daw. Iyon, napauwi sana na kanilang probinsya. Paano niyo po nalaman? Nadyaryo kasi ang aksidenteng iyon. Katunayan, ang mga anak nito ay nagpunta sa hospital na pinagdalhan sa matanda para i-claim ang bangkay. Ayon sa kanila, wala pang 1 taon nang maganap ang aksidenteng iyon. Pero accident-prone area nga raw ang lugar na iyon, at maging sila'y nagpapatunay na may kababalaghang nangyayari doon. Tulad ho ng pumaparang pasahero sa lugar na iyon. Pero pag hinintuan ng driver ay wala na. Meron ding mga sumisigaw na tinig at umaalingaw-ngaw ito. Pabalik ngayong wala namang nakikitang tao. Ganun pa man, malaking faktor sa akin ang ipinayo ng matanda. Nagbago ang pananaw ko sa aking buhay. Sa ngayon ay maligaya kaming nagsasama ng pamilya ko. Hindi na ako ganon kadaling maapektuhan ng mga problemang nasa paligid. Biro nga sa akin ng aking asawa. Hindi na raw ako si Melchor magagalitin. Ako na raw si Melchor pasensyoso.
Sabi nga sa quotation na nababasa ko, if you can change the situation, change your attitude towards the situation.